Sa video na ito ay isi-share ko sa inyo kung paano ako mag-basic setup ng electric guitar. So, ito yung action niya sa 12th fret. Then, ito naman ang yung action niya sa 1st fret. So, una pong ginagawa ay tinitingnan ko kung straight ba yung kaniyang fretboard. Kung hindi straight ay hipitan niyo lang or luwagan ang trasalad using the Allen wrench. Sunod kong tinitingnan ay yung dito sa bridge or sa saddle. So, i-adjust nyo lang ito using the wrench. So, i-adjust nyo ito sa start nyo na height. So, kung satisfied ka na sa height, ay punta na tayo sa nut. So, dito ay gumamit ako ng hacksaw para bawasan yung nut. So, paunti-unti lang po ang bawas para hindi sumobra. So, dapat sakto lang yung kaniyang bawas. Then, ang pinaka-last na step ay aking itutono ang gitara using guitar tuner. Sinet ko lang ito sa guitar na tuning and I started tuning the guitar.